Hello po. Mega mega shout out po sa inyo dyan. Mega mega shout out po. It's Melanie. Ay, tinitest po namin yung audio kanina, kaya hindi po agad. Nice pa po namin yung audio. Salamat po, it's me, Melanie. Salamat po, kapatid. Salamat sa Tamsak, El Bacani TV. It's me, Melanie. Mega mega shout out po sa inyo. Tinitest po kasi yung sound kanina, wala pa po siya. Ngayon, nandito na. Okay, wait lang po yung Bakanit TV. Magbibigay po ako ng jacket. Ganyan pwede. Wait lang po, bigyan ko kayo ng jacket. Yan. May jacket na po si kapatid, it's me, Melanie. Pinag-aaralan pa po yung StreamYard. First time ko pong gamitin yung StreamYard. Yan, sa StreamYard po, pwede rin na-reflex yung mga channel, katulad nito. Opo, opo. Yan, tinitry ko po yung StreamYard. Yan, nandun na po si Bro. Nag-live ako. Mega mega shoutout po sa inyo. Bigyan ko po ng jacket. Naglayas ako. Wait lang po. Pinag-aaralan yung StreamYard. Yan, may jacket na pala si naglayas ako. Yan po, pwede rin i-flex dito yung mga bahay niyo po. Tingnan natin. Punta tayo kay It's Me Melanie. Punta po tayo sa inyong bahay. Ito po yung latest nyo, yung travel to work, morning routine. Sige po yung Bacani TV, pwede kang umakyat. Pag piniflex sa second tab, nawawala ako.
Hello po, beautiful live vlog. Mega mega shout out po sa'yo. Beautiful live vlog. Good vibes, sabi niya. Yan, pinag-aaral ko po muna yung StreamYard. Kaya yung clip yan. Show. Tayo na. Show ke. Nagkakapampangan. Tinuturuan po ako ni Albacani kung paano gamitin yung StreamYard. Beautiful life vlog. Bigyan po kita ng jacket para ikay pwede na pong magbaba ng iyong bahay para makadikitan ka po ng mga nasa 4 million in the house. Yan, beautiful life vlog. Okay po. Pag may tabi mo, tabi niya, click niyo po yung link ka mo. Ayun na kayo, click niyo po yung link yung binaba ko para sumakit try natin namin. Pwede niyo pong i-click yung link na binaba ko po para pwede po kayong, kung sino po yung gustong umakyat na naka-StreamYard. Yan. Mega shoutout po kay Tayon Char. Hello po. Mega shoutout. Yan, nasa 5 million in the house po tayo. Show, hindi ka kami. Yan, nandiyan po si kapatid Tayon Char. Mega shoutout po. Yan po, inaaral pa po yung nandito kung sino yung pwedeng ma-flex sa mga bahay niyo po. Yan, Albacani TV, akyat ka na. Shoutout po sa'yo, kapatid na tayong Char. Beautiful life vlog. Yan po yung media ni kapatid na It's Me Melanie. Yan. Nag-less ako. Salamat po sa inyong mga patamsak dyan at sa inyong pagsuporta.
Sige po kapatid, kain ka na po. Kapatid na Beautiful Life Vlog. It's me, Melanie. Sige po, kumain ka na po. Sige po, kapatid na Teyong. Okay lang po yan. Salamat sa ninja mo po. Bigyan po kita ng jacket. Yan, may jacket ka na po. Virtual hug. Sabi ni Zake Valdez. Mega shoutout po sa iyo, Zake Valdez. Yan na po ba yun? Wait lang po at kami yan, mega shoutout po. Nasa 6 million in the house. Yan, salamat po kay Sageo Valdez. Courtesy of kapatid Teyong Char. Inintin mo yun. Mawawala ako pag mag-tab ko. Oo. Ano? Ano sabi yun? Kaya di ba sabi ko? Oo, may time. Okay. Makamit na yan. Sabi mo mag Ako makakulit yun. devices. Wala akong camera. Wala akong screen. Kaya pwede mo. Oo, ako wala akong screen. Yan na po, nasa bahay po tayo ni kapatid na it's me, Melanie. Okay po, kapatid na Teyong Char. Kakain din si kapatid na Teyong Char. Yan na po yung kabahayan ni kapatid na it's me, Melanie. Pagigising lang ni kapatid na Teyong Char. Sige po, mag-almusal muna kayo. Yan, sabi po ni kapatid na Teyong Char, shout out po, it's me, Melanie.
Yan, habang pinapanood po natin ang bahay ni Melanie at nag-aalmusal pa yung iba, panoorin muna natin to. Yan po yung mga naka-vigil-vigilan. Yan, salamat po sa mga nasa 6 million in the house. Ito po si kapatid na Fancy Food Sports and Entertainment. Mega mega shoutout po sa inyo. May laki ng screen ko dito. Naka-share sa TV. Wala ka yan? Yan, napanood na po natin ang kabahayan ni kapatid na si Melanie. Sunod po natin kay Teyong Char. Kapatid na Teyong Char.
Kapatid na Kansi po, naka-jacket ka na po. Opo, first time lang gamitin tong StreamYard. Yan, kapatid na RC Gigs, meron ka na pong jacket. Mega mega shoutout po sa iyo, kapatid na RC Gigs channel. Yan, salamat po sa inyong mga patamsak. Mega mega shoutout po sa mga nasa 8 million in the house. Yan, yung hindi pa po kumakain dyan, kain po muna tayo. Pwede po kayo magbaba ng hagdanan para naman po yung hindi pandikit ay maididikit nyo na po. So, puntahan natin yung bahay ni kapatid na yung Char. Yan po yung bahay ni kapatid na yung Char. Pili po tayo ng kanyang mga video. Yan po ang mga kabahayan ni kapatid na yung Char. Pili po ako dito. Ano kaya yung maganda? Tingnan po natin tong ano to. Jose Rizal. Hello po, Half Vlog. Mega mega shoutout po sa iyo. Hindi po ako naglilista. Pwede po kayong makipagdikitan lang dyan sa mga nasa 9 million in the house po. At nag-reflex po ako ng inyong mga kabahayan. So, mega shoutout po sa iyo. Mega mega shoutout, Half Vlog. Yan po, nasa 9 million in the house. Pwede po kayong makipag-mahalan sa mga nandyan po. Ayan, mega shoutout po sa iyo. Binigyan na po kita ng jacket, Half Vlog. May jacket ka na po. Pwede ka nang magbaba ng iyong bahay para ikaw ay suguri ng mga kapatid na nandyan. Sige po, Half Vlog. Pwede niyo pong ibaba ang iyong bahay. Yan, okay po, okay. Baba niyo lang po at nang kayo ay madikitan ng mga kapatid. Yan. Yan, baba ka po ng iyong bahay.
o hagdanan para po ikaw ay akyatin nila. Half vlog. Yan po, puntahan at mahalin si Half Vlog. Kung hindi pa po kayo dikit kay Half Vlog, ayan, nagbaba po siya ng kanyang bahay. Mga kapatid, kaibigan, pwede niyo pong akyatin ang bahay ni Half Vlog. Yan, natapos na yung pinapanood natin. Sunod-sunod po nating ilalagay yung mga kabahayan ng nandyan. Tapos na tayo kay Char. Puntahan po natin si kapatid na RC Gigs. RC Gigs. Alin daw po yung kay Sis Florence po dito? Yan, puntahan po natin itong bee farming success story. Kapatid na Half Vlog, makikitan ka lang po sa mga nasa bahay ko po. Pwede niyo po silang dikitan at kayo'y babalikan din nila ng may pagmamahal. Kapatid na yan, magdikitan lang po kayo dyan. Lawrence TV po. Opo, sige po. Yung po kasi kay kapatid na Mix ni Melanie, galing lang po siya sa LS, kaya yan po. Yung kanyang ninja muna yung nandyan. Hermes Vlogs, hello po. Tamsak, salamat po sa yung patamsak, Hermes Vlog. Mega shoutout po.
Ayan po, sabi ni Kansi Poo Sports and Entertainment. Musta po, Sister Leona? Yan, mega mega shoutout po. LL Sueta TV, Batang Probinsyano Vlog. Yan po, mega mega shoutout mga kapatid. Si Half Vlog. Salamat po sa inyong mga patamsak dyan. Meron na po tayong 11 million in the house. At isa-isa natin pong papanoorin ang inyong mga kabahayan. Yan po, yung mga hindi pa po nyo kadikit dyan, pwede po kayong makibikitan. Yan po si Hack Vlog, nagbaba po ng kanyang bahay ulit. Yung hindi pa po dikit kay Hack Vlog, pwede nyo po siyang puntahan. Yan, LL Sueda TV, shoutout po daw, sabi ni RC Gigs Channel. Ayan, haba pong pinapanood natin. Habang pinapanood po ang kabayan ni kapatid na RC Gigs, magdikitan lang po kayo dyan, yung mga hindi pa po kadikit. Mga hindi pa po kadikit ng mga ninja, pwede rin. Yung mga may kaninjahan po dyan. Tama ka. Ayan, sabi po ni kapatid na Florence TV, hello po. Hello din po sa'yo. Mega mega shoutout po. Ayan na po si kapatid na Florence TV. Bigyan po kita ng jacket, kapatid na Florence TV. Yan, meron na po tayong jacket lahat. Yan po, nandyan si Half Vlog, yung mga hindi pa po dikit kay Half Vlog. Nagbaba po siya ng kanyang bahay dyan. At kayo po, pwede rin po kayong magbaba ng mga bahay. Yan, yung mga hindi pa po ka-friend dyan. Mga hindi pa po kadikit-dikit. Yan, sabi ni Beautiful Live Vlog, good vibes lang daw po. Ayan po si kapatid na RC Gigs. Habang pinapanood po natin ang kanyang video, ay magmahalan muna tayo dyan. Dikit-dikit lang mga kapatid. Ayan po ang kabahayan ni kapatid na RC Gigs. Parang nasa warehouse. Food Bank. Food Bank NS Support Filipino in New Zealand. Yan. Nasa New Zealand po si kapatid na RC Gigs.
Wow, kapatid, alang audio. Wala po ba akong audio? Sige. Pinalayas po kayo ng tatay mo. Yan, kaya daw po naglayas siya. Pinalayas ng tatay. Kapatid na naglayas ako. Nakakatawa naman. Bakit ka po naglayas? Dahil pinalayas ka ng tatay. Yan po si kapatid na RCB. Yan si Beautiful Life Vlog. Nagbaba din po ng kanyang hagdanan. Mga hindi pa po dikit kay Beautiful Life Vlog, kay Happy Vlog. Yan, nagbaba po sila ng kanilang mga hagdan at sila po inyo ng akyatin habang nandyan. Yan, sabi ni LL Sweated TV, Half Vlog, then full package na sa'yo. Yan po, yan tamang may pagmamahal, kompleto package kay Half Vlog. Yan. Salamat po, LL Sweated TV, Half Vlog. At ibalikan po siya ng may pagmamahal. Yan po ang kabahayan ni kapatid na RC Goods. Travel lang. Travel. Yan po, Half Vlog. Sinugod ngayon ang iyong bahay. Yan ang isusunod po nating papanoorin ay ang kabahayan ni ano ba yung kasunod? Si Kansi Sport. Yan, hintayin lang po natin matapos ang pagbibiyahe ni kapatid na RC Gigs. Yan, kain-kain lang yung mga ibang kapatid dyan na hindi pa po kumakain. Di pa po masyado alam ni Florence TV ang gagawin. Bago pa lang po si kapatid na Florence TV. So, bali, ang proseso po natin, yung mga sasabihin nyo po, kailangan dikit-dikit. Huwag po yung ganyan. SUBS. Paki-delete lang po. Kapatid na Florence TV. Ay, may banko. Bumalik siya.
Ayan, bagong-bago daw pong kapatid si ay bago po si kapatid na Florence TV, kaya Nandun po ba? Hindi. kapatid na Florence TV. So yan po, kapag nakikipagdikitan po tayo, gawa po kayo ng maigsi lang na video para mabilis po yung pagkikipalitan nyo ng hagdan. Yung hagdan, yun po yung bahay nyo o yung bahay nyo po sa YT. Yan, gawa lang po kayo ng maigsing video. Pag nakikipagpalitan po kayo ng o nakikipagkaibigan po kayo dyan. And then, kailangan panoorin po yung video. Panoorin po ng kumpleto ang kanilang bahay. Tapos, yung nasa video lang po ang inyong sabihin sa inyong komento. And then, thumbs up nyo po. Yun yung like po na ganyan. And then, yung kalembang po, yun ang yung nasa pula. Yung may pula, yun po yung kalembang. And then, kalembang all. Para po sigurado yung dikit nyo. Kapampangan eh, kapatid. Pwede ako magbaba ng agdan. Pwede po. Yan, sabi ni kapatid na Teo, wow, flex na. Yan po, para may nag-enjoy tayo sa panonood ng kanilang mga bahay. Ayan po kapatid na Florence TV, yung bahay po yan ni kapatid na RC Games. Yan po yung sinasabi nating bahay na ating pinapanood. At kung hindi pa po nyo siya nadikitan, yan, panoorin ang kanyang bahay. Tapos, yung pula, or magkomento ng tungkol lang po dyan sa pinanood nyo. Tapos, itamsak nyo po yung kamay. And then, yung pula na po, kalembang all. Yung kampana po, pindutin nyo. Tapos, yung kalembang all. Para po sigurado yung dikit. Yan, sabi ni kapatid na LL Sueda TV, Florence TV, dan, full package. Yan. Yan po. Pag sinabi kong full package, yun na po yun, yung kompleto yung nanood. Tapos, nagkomento. Tapos, tinamsakan. Tapos, nag-bell na may yung pula. Tapos, nag-bell na may kalembang. So, yun po yung proseso ng full package. Kaya, mas maganda po kapag nagkikipagdikitan tayo, laging full package. Nang sa ganun po ay hindi masayang ang effort natin sa pagkikipagdikitan. Sundin lamang po ang proseso niyon at siguradong pasok na pasok. Yun po.
Ito po yung kabahayan ni Kansi Food Sports and Entertainment. Meron na po siyang 428 na kaibigan. Yan po ang bahay ni kapatid na Fancy Food Sports and Entertainment. Yan po, habang pinapanood natin, meron pala tayong bagong pasok, Aliana's Mind Vlog. Mega shoutout po sa iyo, Aliana's Mind Vlog. Yan, sa mga nandito po, yan, pinaflex po namin ang kabahayan nila at pwede po kayong makipagkaibigan sa mga nandyan, kapatid na Aliana's Mind Vlog. Gandang buhay! Yan po. Bigyan po kita ng jacket, Aliana's Mind Vlog. Yan po, may jacket ka na. Pwede ka na magpagkaibigan sa mga nandyan. Parang may kamukha si Aliana's. Yan po, pwede ka na makipagdikitan sa mga nandyan, kapatid na Aliana's Mind Vlogs. Nasa 6 minutes. Yan, sabi ni naglayas ako, Florence TV, dan na po sa'yo, complete package. Meron po bang nagpupukpok? Kapatid na LTV baka. May ginagawa po siyang vlog. Yan, nandyan na po ulit si kapatid na It's Me, Melanie. Yan po, nandyan po si Aliana's Mind Vlogs, yung mga hindi pa po dikit kay Aliana's Mind Vlogs. Akyatin po ang kanyang bahay. Aliana's Mind Vlog, pwede mo pong ibaba ang iyong bahay. Hello po, kapatid na Melanie. Kumain na po si kapatid na Melanie. Kumain lang po siya kanino. Yan, si Aliana's Mind Vlogs, gandang buhay. Sabi nga po niya, gandang buhay. Yan. Yan po kapatid, pwede na po kayong magipag-visitan sa mga kapatid na nandyan sa bahay. So, nasa 7 million in the house po tayo.
Lawrence TV, mag-order daw po ng tulingan at i-deliver sa New Zealand. Sabi ni nagbayas ako. Yan, LL Suero TV, kung pwede mo po daw ibaba ang iyong bahay, sabi ni kapatid na Florence TV. Roel Barbers, mega shoutout po sa iyo, Roel Barbers. Shoutout po. Yan, bibigyan po kita ng jacket, kapatid na Roel Barbers. Para pwede ka pong magbaba ng iyong hagdan dyan. Yan na po si kapatid na Roel Barbers. Opo. Andyan po yung mga kapatid. Baka may hindi pa po kayo dikit dyan. Nandyan po si Coach Rexon Ilagan. Mega shoutout po sa iyo. Coach Regan Ilagan, salamat po sa iyong patamsak dyan. So, nandyan po yung mga kapatid na pwede niyo pong dikitan. Yan po, welcome po kayo, Coach Rexon Ilagan. Mega shoutout po. Yan, nandyan din po si kapatid na Vlog Free Music TV. Hello, mega shoutout po. Yan po, dito po, isa-isa ko rin po pinaselect sa inyong mga kabahayan, mga kapatid, mga kaibigan. Nandiyan po si Half Vlog, kung hindi pa po kayo dikit sa kanya. Yan. Mega shoutout po sa iyo, Ma'am Rush Vlogs. Yan, si Ma'am Rush Vlogs po. Salamat po sa inyong pagsuporta. Yan po si Ma'am Rush Vlogs. Madalas po ako sa kanyang bahay. Pwede niyo po rin siyang akyatin at kalembangin. Dahil siya po ay nag-ELS at madami pong mga kaibigan na pumupunta doon, mga kapatid. Si Ma'am Rush Vlogs. Pwede niyo pong akyatin ang kanyang bahay, Ma'am Rush Vlogs. Bigyan po kita ng jacket para po kayo maakyat ng mga kapatid na nandito. Yan, Cooking Mamas. Hello po. Mega shoutout, Cooking Mamas. Coach Rexon Ilagan. Yan. Dan na po daw kay Melanie. Yan, Ma'am Rush Vlogs. Pwede po kayong magbaba ng iyong hagdanan para po kayo ay makalembang ng mga kapatid na nandito. Yan, nandyan po si Coach Rexon Ilagan. It's me, Melanie. Dan na sa'yo, sabi niya. Yan, mga kapatid. Si Ma'am Rush Vlog po. Meron po siyang LS. Abangan po niyo rin ang kanyang LS. Pwede po kayong pumunta sa kanyang bahay. Cooking Mamas. Cooking Mamas. Meron na po kayong jacket. Yan. Yan po si Cooking Mamas. Mega shoutout po sa inyo. Yan po yung mga hindi pa po dikit kay Cooking Mamas. Pwede po kayong magbaba ng iyong hagdanan para po sigurin ang iyong bahay. Yan po si Cooking Mamas, mga kapatid.
Baba po kayo ng iyong bahay para po kayo ay mapuntahan. At sa mga hindi pa po nagbaba ng bahay dyan, baba lang po kayo at nang kayo po ay mapuntahan ng mga kapatid, kaibigan nyo nandyan. Yan, kasalukuyan po natin pinapanood yung kay Kenzie po, kaso tapos na po, kaya sa next na po tayo. Next po natin ang next. Yan po, magdikitan lang po kayo dyan habang pinapanood po natin yung mga nandyan po. Ayan po si kapatid na Coach Rexon Ilagan. It's your Manay. Sige po, pwede po kayo mag-join. Mega shoutout po sa iyo. It's your Manay. Yan po si kapatid na Rexon. Yan, kapatid na Rexon Ilagan. Andyan po siya, mega shout out. Yan po, pwede na po kayo magdikitan sa mga nandyan, mga kapatid, kaibigan. Baba po lang ang inyong mga kabahayan at nang kayo ay sugurin ng mga kapatid na nandyan, yung mga hindi pa po nyo kadikitan dyan. Yan, si It's Your Manay. Sandali lang po Opo, lapagan lang po ng bahay dyan, pero yung moderate lang po. Hinay-hinay lang sa pagbaba. Kapatid na Cooking Mamas. Yan. Bakit di ko makita yung bahay ni It's Your Nanay, It's Your Manay. Mag-join po host.
Kapatid ng Florence, dikit na lang po ang iyong sabihin, wag po yung SUBS. Dikit-dikit na lang po ang inyong i-type dyan. Yan, salamat po Coach Rexon. Nakamute pala. Salita ako ng salita, nakamute pala. Yan, done na daw po kay Cooking Mamas. Yan. Complete package. Yan po, Cooking Mamas. Balikan lang po ng may pagmamahal, pero painitin niyo muna. It's your nanay. Bakit hindi ko siya makita? Nakikita niyo po ba si It's your nanay? Si It's your nanay po, hindi nakikita sa aking cellphone. Kaya hindi ko siya malagyan ng jacket. Bakit kaya? Yan po, kung nakikita niyo. Yan, si kapatid na Florence TV, nagbaba po ng kanyang hagdanan. Hindi na pong akyatin ng kanyang hagdanan. Ayan po, binaba ko na lang po yung bahay ni Shong Manay dahil hindi po siya makita. Mga kapatid, akyatin niyo na lang po yung bahay ni It's Your Manay. So, bahay po ni It's Your Manay po, yung binaba kong bahay dyan. Pwede niyo po siyang akyatin dahil nga hindi ko siya malagyan ng jacket dito. Yan po mga kapatid, yung bahay ni It's Your Manay. Andyan ka pa po ba, It's Your Manay? Yan, si Hot Vlog, nandyan pa rin po. Kapatid na Hot Vlog. Meron po tayong mga bagong pasok dyan. Yung mga hindi nyo pa po nakadikitan, dikitan nyo na po. Ayan po ang kanilang mga kabahayan. Si kapatid na Coach Regan Ilagan. Vlog Free Music, yung pong bahay niya daw po, pakibaba para kayo'y mapuntahan. Vlog Free Music. Wala na yata si Susunod po natin ang bahay ni Vlog Free Music TV. Tapos na tayo po kay Kansi po Sports and Entertainment. Puntahan naman po natin si Vlog Free Music TV. Ito po yung kabahayan ni kapatid ng Vlog Free Music TV. Tingnan po natin itong mga kabundukan.
Sabi ni Cooking Mamas, Coach, dala sa'yo, kinalembang ko na, wala na daw po siyang sinabi sa iyong video. Yan po, balikan niyo na lang yung mga dumikit at nang tayo po ay masayang pare-pareho. Ang mga hindi pa po dikit kay host, pwede niyo po akong dikitan at mag-iwan lang ng bakas at pagkatapos ko po dito ay akin po kayong babalikan. Yan po yung bahay ni kapatid na vlog, Ken Music. So, sabi ni kapatid na it's Melanie. It's me, Melanie Dan. It's your Manay. Dan na po daw siya sa'yo. Opo, it's your Manay. Kaya po ako na lang po yung nagbaba ng iyong bahay. Kasi po, naka-hide po kayo sa aking cellphone. Hindi ko po kayo malagyan ng jacket. I'm Joseph Vlog. Mega shoutout po sa'yo. Salamat sa patamsak. So, dito po pwede kayong magbaba ng inyong mga hagdanan upang kayo po ay akyatin. Ayan po, welcome kay I'm Joseph Vlog. Ayan po yung bahay ni Shermanay. Yan po yung binababa ko, Shermanay. Kasi po, hindi nga po kita malagyan dahil nakatago ka sa aking cellphone. I'm Joseph Vlog. Yan po si I'm Joseph Vlog. I-welcome po natin mga kapatid, kaibigan. Bakit ayaw niya? Palitan na lang po natin. Na? Yan ang Joseph's Vlog. Meron ka na pong jacket. Pwede nakabulol na ako. Pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Yan, ayan po si I'm Joseph's Vlog, mga kapatid. Sigurin ang kanyang bahay sa mga hindi pa po dikit kay I'm Joseph's Vlog. Ayan po, Ma'am Joseph's Vlog, pwede niyo pong ibaba ang iyong bahay para kayo ay kaibiganin ng mga nandyan po at pati po kayo, pwede po kayong dumikit sa mga kapatid na nandyan at mga kaibigan. Yan, pineflex ko lang po yung bahay ni Vlog Ken Music TV. Yan po, free music vlog, no copyright. Yan, habang pinapanood po natin ang kabahayan ni Vlog Free Music, pwede po kayong magipagdikitan sa mga nandyan, sa mga lahat
po ng hindi pa dikit. Nandyan po si Roel Barber sa vlog. Naglayas ako. It's your nanay, Coach Rexon Ilagan, Cooking Mamas. It's me, Melanie. Yan po yung mga nasa kabahayan ni host, Aliana's Mind Vlog. Asan na po kayo? Si Florence TV. Nandyan din po si Florence TV. Yan po, dikit-dikit lang po mga kapatid, mga kaibigan. Dikit-dikit lang sa mga hindi pa po nyo kadikitan. Yan, habang pinapanood natin ng kabahayan ni Vlog Free Music, take your time po sa pakikipagkaibigan. Yan, sabi po ni Ichor Manay, trying Magalona, dan na po sa iyo. Yan, balikan lang po si Ichor Manay. Yan po mga kapatid, sigurin ang mga hindi pa nyo nadikitan. Yan, ito po yung kabahayan ni Vlog Free Music. Cooking Mamas, Boss Roel, dan na sa'yo. Ganon din si Florence TV. Dan na po, Roel Barbers. Yan, nadikitan na po daw kayo. Yan, salamat Florence TV. Dikit-dikit lang po. Para tayo'y magkaroon pa ng mga bagong kaibigan. Sa mga bagong kaibigan dyan. Cooking Mamas. Yan, Roel Barbers, Florence TV, it's me, Melanie, Coach Rexon Ilagan. Yan po, mga nasa 11 million in the house. Dikitan lang po kayo mga kapatid, mga kaibigan, para po tayo ay magkaroon ng mga bagong mga kaibigan. Yan. Yan po, ang bahay ni Cooking Mamas. Yan po, habang nanonood ay nagbibigitan lang mga kapatid. Tingnan natin ang bahay ni Florence TV. Yan, si kapatid na Florence TV, mayroon po siyang 210 na kaibigan. Yan, panoorin natin si kapatid na Florence TV. Yan, meron po siyang no-bake cake. Yan. Yan po ang kabahayan ni kapatid na Florence TV. Mukhang masarap ang kanyang ginagawang cake. Yan po si kapatid na Florence TV. Yan, chocolate cake. Wow, sarap naman yan, kapatid na Florence. Yan po ang kanyang bahay, si kapatid na Florence TV. Kung hindi pa po dikit kay kapatid na Florence TV, pwede nyo na po siyang dikitan, mga kapatid, mga kaibigan na nandyan sa bahay ni Rose. Sa Gea Valdez, virtual hug, mega shout out sa
Shoutout po sa'yo sa Kay Valdez. Ket sa Kay Valdez. Yan, sabi ni kapatid na it's me, Melanie, dan na sa'yo, Cooking Mamas. Yan po, i-take note nyo lang po at ilista yung mga dumidikit para naman hindi makalimutan. Lalo na po yung mga hindi nagbakas dyan. Sana ng mga kapatid, mga kaibigan na nandyan. Lawrence TV. Wag mo na daw pong balikan si Zaki Valdez. Didikit lang sa'yo. Yan. Salamat po sa Zaki Valdez. Didikit kay Lawrence TV. Shirley Tierra. Mega shoutout po sa iyo, Ma'am Shirley Tierra. I'm sorry daw po at ngayon lang kayo nabalikan ni Madam Shirley Tierra. Mega shoutout po. Welcome po, Ma'am Shirley Tierra. Meron ka na pong jacket. Pwede ka na pong magbaba ng iyong hagdanan, Ma'am Shirley Tierra. Mega shout out po sa inyo. Yan po mga kapatid, yung mga hindi pa dikit kay Ma'am Shirley Tierra, pwede niyo po siyang dikit. Yan, magmahalan lang po tayo mga kapatid. Mga kaibigan na nandyan. Salamat po sa 16 na patams at sa lahat ng nag-i-stay pa po dyan. Mega shout out. Lawrence TV. Lawrence, dan na daw sa'yo si Sherman Nay. Dan po. Sige po, magdikitan lang po tayo. Yan po ang bahay ni Sherman Nay. Yung mga yung binababa ko pong bahay dyan sa kanya po yan dahil hindi ko siya malagyan ng jacket. Yan po mga kapatid, yung mga hindi pa po dikit kay Sherman Nay. It's me, Melanie. Dikitan po kita. Huwag niyo na pong balikan, sabi ni Zaki Valdez. Ayan, noted daw po, sabi ni Cooking Mamas. Ayan, nagmamahalan ng mga kapatid, kaibigan. Yan po yung maganda. Nagkakaroon po tayo ng mga bagong kaibigan dyan. Nawala po yung jacket mo. Wait lang po, Shirley Tierra. Yun, meron naman po. Meron na pala. Then po, Ma'am Shirley Tierra, baba po kayo ng iyong hagdanan at nang kayo po ay
mabalikan or makyat ang iyong bahay. Yan po. Kung hindi pa po kayo dikit kay host, balikan po kayo mamaya ng host sa mga hindi pa po dikit sa akin, mga kapatid na nandyan, mga kaibigan na nandyan. Salamat po sa inyong pagpunta sa bahay ni Stay Inspired PH. Yan, dito lang po tayo at magmahalan habang tayo nanonood ng mga kabahayan ng mga kapatid. Yan, it's me, Melanie. Yan po. Yan, Ma'am Shirley Chera, pwede mo pong ibaba ang iyong kabahayan? Or pwede ikaw na lang po yung sumugod sa mga nandyan? Yan, present daw po si Madam Shirley Chera. Yan, yung mga hindi pa po, dikit kay Ma'am Shirley Chera. Dikit-dikit na po kay Ma'am Shirley Chera. Yan po, tapos na yung bahay ni kapatid na Lawrence. Tingnan natin yung bahay ni kapatid na Rowell Barbers. Yan, sunod-sunod lang po nating ipakita ang inyong mga kabahayan. Rowell Barbers. Yan, sabi ni Cooking Mama, done to you, Manay. Your Manay. Yan, puntahan lang po natin ang bahay ni kapatid na Rowell Barbers. Yan, si kapatid na Rowell Barbers ay malaki na po ang kanyang kabahayan. Panoorin po natin ang kanyang paggupit. Ayan na po si kapatid na Rowell Barbers. Bakit naka-red pa? Hindi po pala ako dikit sa'yo, kapatid. Mamaya, ididikit ko. Yan po, mga kapatid. Yan pa rin si Half Blood. Half Blood, dikitan mo na po si Ma'am Shirley Chera. At nang kayo'y mabalikan din niya. Po sa'yo, Cooking Mama. Bakit naglalag? Palitan po natin ng iba. Mahina ang signal. Ayan. Ayan. Pinapanood po natin ang paggugupit ni kapatid na Barbers. Rowell Barbers. Yan po. Sa mga may planong gumipit dyan, panoorin niyo po ang paggugupit
ni kapatid na Roel Barbers. Yan, sabi ni Vlog na ibalik niya daw po. Shout out po sa lahat nasa Kapatad. Kapatad! Mega shout out po Keko! RC Gig! Kapatid na RC Gig! Kapatad! Mega shout out po! Yan po si kapatid na RC Gig. Siya po ay nag-LS din. Yung mga kapatid na nandito po. Basta't kinalembang nyo lang po ang kanilang kampana, sila po ay meron ding mga LS. Kaya kung mga kapatid na nandyan na nakalembang ang kanilang kampana, para po pag sila ay nag-LS, ay mapuntahan nyo rin po si kapatid na RC Gigs Channel, kapatid na ni Melanie, kapatid na Roel, ikaw po, na yung LS mo po kailan. So yung mga schedule po ng LS nyo, ilagay nyo lang po sa ating tambayan. Yan, Burns TV, Curly Terra, Roel Barber, si Shermanay, si Melanie, RC Gibbs. Yan, pwede po kayong magdikitan sa mga hindi pa po nakadikit. Yan. Shout out sa lahat ng mga kapatad. Kapatad, mega shout out po. Yan, sabi ni kapatid na Roel, nagpaplano. Huwag mo na pong patagalin, kapatid. Tayong po ang WH. Yan po ang paggugupit ni kapatid na Roel Barbers. Ang galing niyang gupit. Yan, sabi ni kapatid na RC King sa vlog, dan complete package. Yan po. Yan po, half vlog. Meron ka ng bagong kaibigan, kapatid na RC Gigs. Yan po, kayo yung magbalik lang ng may tamang pagmamahal na may kalembang din para naman po sa mga nag-DLS dyan ay mapuntahan nyo rin o mabisita nyo rin po. Yun. Sabi ni Kansipus Sports, nice, galing pong manggupit. Yan. Sige, Israel Barber, sunahan na kita. OTW na sa'yo. Yan po, kapatid na Roel. Sinusugod na ang iyong bahay. Mega shoutout po sa mga nasa 10 million in the house. Mga kapatid, mga kaibigan, salamat po. Tayo po yung magmahalan at magdikitan lang dyan habang tayo po ay nanonood. Mga kabahayan, yung kapatid ng Roel Barbers. Yan. Inanahan na siya ni kapatid na RCB. Sabi niya, ang linis po ng gupit. Yan, okay po kapatid, sabi niya. Yan, natapos na po tayo sa bahay ng kapatid ng Roel Barbers. Puntahan natin yung iba, ibang bahay naman. Si Half Vlog, tinan natin si Half Vlog.
Bahay ni Half Blood. Yan, maya-maya lang daw po ang balik ni kapatid na Roel. Ito po yung kabahayan ni kapatid na Half Blood. Siya ay meron ng 707 na mga kaibigan. Ayan, nag-ELS din po yata si kapatid na nag-ELS din po si kapatid na Half Blood. Kaya yan, pwede rin niyo pong sugurin. Meron siyang mga LS din. Yan, tingnan po natin ang kanyang mga kabahayan dito. Ano to? May padala, kuya. Padila, si kapatid Panis. Ano kaya yung Panis? Parang panoorin po natin kung ano yung Panis na sinasabi ni Half Blood. Bakit Panis? Yan po si Half Blood. Yan po ang kanyang kabahayan. Coach Rexon Ilagan, watching Healthy Active. Sabi po ni RC Gibbs. Yan. Coach Rexon, done na po. Complete package. Kinamay daw, kaya napanis. Yan po. Kinamay daw po, kaya napanis. Ganun pala yun. Cooking Mamas, unahan ka na daw po ni RC Gigs Channel. Yan po, nagbaba ng bahay si kapatid na Roel Barbers. Yung hindi pa po dikit kay kapatid na Roel Barbers, yan po, sugurin at mahalin. Mamaya po kapatid na Roel, sa didikitan din kita dahil nakapula pa pala. Yan, Rexa Nilagan, shoutout po sa iyo. Ay, fancy po pahingi jacket. Nawala po ba yung jacket yun? Yan, kapatid na fancy po dahil di ka rin po makita ni host sa kanyang cellphone ay ibababa ko na lang po ang iyong kabahayan.
Yan po yung bahay ni kapatid na Fancy for Sports and Entertainment. Dahil hindi ko rin po siya malagyan ng jacket, kaya akyatin ang bahay ni kapatid na Fancy po. Yung pong ibinaba akong bahay dyan, sa kanya po yan, kapatid na Fancy po Sports. At kaya parehas kayo ni your sino yung isa? Hindi ko po makita ang inyong kabahayan sa aking cellphone, kaya hindi ko po kayo malagyan ng jacket. Yan po, ibinaba ko na lamang ang bahay ni kapatid na Fancy Sports and Entertainment. Yung StreamYard po kasi, hindi ko po kayo malagyan ng jacket directly. Hindi po siya parehas ni Lolo. Kay Lolo po, pwede akong maglagay ng jacket mismo dun sa pag si Lolo yung gamit. Pero pag si StreamYard, wala pong, hindi ko po alam dito yung jacket. Lucy Repolo, Ostang Sakdan, salamat po sa iyo. Yan po, mega shoutout, Lucy Repolo. Yan po, meron po tayong kapatid na si Lucy Repolo. Itinamsak na din niya. Salamat po, salamat. Yan. Yan po, half vlog. Salamat po sa pag-play. Okay lang po yan, kapatid ng half vlog. Yan, para po tayo ay makilala ng ating mga kapatid, kaibigan. Yan po si kapatid na half vlog habang siya ay kumakain. Yan pong binaba kong hagdanan kay kapatid na Fancy po Sports and Entertainment. So kung hindi po kayo dikit sa kanya, pakiakyat lang po ang kanyang hagdanan na aking binaba, mga kapatid, kaibigan. Hi, Lucy Repolo, sabi po ni kapatid na Roel Barbers. Yan, kapatid na Lucy Repolo, nalagyan na po ng jacket ang iyong bahay. Manoy, hello, host. Yan, mega shout out po sa iyo, Manoy. Yan po si kapatid na Manoy. Salamat po sa mga nasa 12 million in the house. Yan, kapatid na Manoy. Cooking Mama, galing na ako dyan with complete pack, sabi ni kapatid na Manoy. Yun po. Yan, noted na po. Kapatid na Manoy, galing na daw siya kay Cooking Mama. Yan po, mega shout out. Yan po, tayo po ay magmahal. 12 million in the house. Lucy Repolo, dyan na daw po kay Florence. Tapos na ang panonood natin. Kaya next na po tayo. Sino pa yung nandito?
Wait lang po habang tinitingnan ni host ang mga bahay ng mga nandito. Magdikitan lang po kayo dyan, mga kapatid, kaibigan. Yan, tingnan po natin yung bahay ni Cooking Mamas. Ayan, si kapatid na Cooking Mamas. Malapit na po pala siyang mag-graduate. Kapatid na Cooking Mamas, malapit ka na po. Kaya yung mga hindi pa po dikit kay Cooking Mamas, dikit na po tayo kapatid para siya ay lumapit sa kanyang graduation. Ito po ang kabahayan ni Cooking Mamas. Yan, yung mga hindi pa po dikit, Cooking Mamas, dikit na po. Tingnan natin kung pork soup. Ayan, ito na po ang kabahayan ni Cooking Mamas, yung pork soup, Chinese style. Panoorin po natin. Yan po si Cooking Mamas. Ayan po ang kabahayan ni Cooking Mamas. Hermes Vlog, Manmanoy, dan na daw po siya sa iyo. Hermes Vlog, complete package. Yan po, ang sarap ng complete package. So, ikumpleto niyo rin po yung inyong mga pagbabalik, mga kapatid. Para po tayo ay masaya lahat. Kailangan lang laging kumpletong package. Yan po, sabi ni Hermes Vlog. Salamat. Salamat po sa kumpletong package. Yan po, habang pinapanood natin ang kabahayan ni Cooking Mamas. Siya rin po ay nagluluto. Cooking Mamas. Malapit na po siyang gumraduate. Yan, Manmanoy. Unahan na kita, sabi ni naglayas ako. Flores TV, ari na po with compact na din, complete pack na din, sabi ni Manmanoy. Florence TV. Yan po mga kapatid. Bahay ni Cooking Mamas. Siya rin po ay nagluluto kagaya ni host. Nagluluto ng masasarap na pagkain. Yan. Chinese style.
Thai style po ang kanyang nilulutong soup. Manoy, dyan na po. Complete package. Yan po. Yan po ang kabahayan ng mga kapatid natin na si Sports, C2 Sports and Entertainment. Siguring na po siya. Yan po yung ating binabang mga bahay dyan. Pakipuntahan po ang kanilang hagdanan. Yung pong binababa kong mga bahay o mga hagdan nila, kaya po ako yung nagbababa kasi hindi ko po sila malagyan ng jacket. Kaya magkipuntahan na lang po mga kapatid, kaibigan, para naman po magkaroon din sila ng mga bagong kaibigan. Yan po yung mga binababang bahay o hagdan ni host. Pakibikitan na po. Manoy, vlog. Dan na din po sa'yo. Contact na din. Yan po, nagbaba ng kanyang bahay si kapatid na Royal Barbers. Dikit-dikit lang po, mga kapatid. Basta may tamang bakas lang po, sigurado naman kayo po ay babalikan ng may pagmamahal with kalembang pa. Yan, mga kapatid. Kaya dikit-dikit lang po at kayo sigurado namang babalikan ng mga nandyan. RC Gigs channel po, kung hindi nyo pa nakalambang, yung kanyang kabahayan, meron din po siyang LS, si kapatid na Melanie, yan, pwede pong palembangin ang kanilang mga bahay, para naman po pag nag-LS sila ay madalaw po kayo sa kanilang mga bahay. Pagtapos po nito, tingnan natin ang kabahayan ni kapatid naman Manoy. Yan, kapatid naman Manoy. Royal Barber, naglayas ako kapatid, dikit na tayo. Ayun, nandyan na po ang kabahayan ko. Andyan na po yung bahay ni host. Pwede nyo rin pupuntahan yung mga hindi pa dikit kay host. Dan, Elbacani TV, nadikitan na po kita. Complete package po. Sabi ni Florence TV. Yan po, tulungan po natin si Manoy dahil siya po ay wala pa daw grade 1. So, papag-grade 1 na natin si kapatid naman Manoy. Ayan, handmade. Mega shout out po sa iyo, kapatid. Salamat po sa pagpunta sa bahay ni host. Yan po mga kapatid, welcome po kayo. Nandyan pa rin po yung mga kapatid natin, yung Manoy, RC James, Kayong Charles, Lawrence TV, Coach Rexon Ilagan, yan po, nagbaba ng kanyang bahay. Yan, at Florence TV, noted po. Later ay babalikan ka po ni Elga Kani TV. Yan po mga kapatid, dikit-dikit lang dyan. May ganun din shoutout kay Manmade. Salamat po sa iyong katamsa, Handmade TV. Ayan, tapos na po tayo sa bahay ni kapatid.
Ngayon ay pupunta na tayo kay Manmanoy. Nasaan si Manmanoy? Yan po, puntahan natin ang bahay ni Manmanoy. Batang-bata pa po si kapatid na Manmanoy, kaya yung mga kanindihan niyo po ay pwede niyo nang idikit. Baka naman, para po siya ay gumraduate na ng grade 1. Kapatid na Manmanoy, punta-punta lang po kayo sa mga nag-LS para po agad dumami ang inyong mga kaibigan. Ayan, tingnan natin yung kakain tayo ng mangga. Ito po ang kabahayan ni kapatid na Manmanoy. Wow, sarap kumain ng mangga. Salamat po sa inyong mga patamsak dyan, mga kapatid, kaibigan. Mega shoutout po sa mga nasa 10 million in the house pa. Yan po. Salamat sa inyong mga patamsak. Yan po mga kapatid. Pinapanood natin yung kabahayan ni kapatid na Manmanoy. Ayan, ang daming bunga ng kanyang mangga. Mangga. Yung sa amin nalagasan na ng bunga. Manmanoy, iwan lang po ng tamang bakas. Yun, sabi ni RC Geeks Channel. Kayo'y babalikan ng may pagmamahal. Ayan po ang kabahayan ni kapatid na handmaid. So, yung hindi pa po nakakapunta sa bahay ni kapatid na handmaid, sugurin na po. Ayan po ang kanyang kabahayan. Malapit na siya sa grade 1. Sana'y mapag-grade 1 natin. Mga may tinatago po. Yan, sabi ni kapatid na Coach Rexon Ilagan, Manmanoy, dan na sa'yo. Yan. Yan po, kapatid na Manmanoy, pinupuntahan ng iyong kabahayan. Ang sunod natin kay Manmanoy, si kapatid na Coach Rexon Ilagan. Pupuntahan po natin yung kanyang bahay. Pagkatapos ni Manmanoy. Yan po mga kapatid. Tayo po yung magkikitan lang dyan. Take your time. Okay po kapatid. Gagawin na po yung gagawin ni kapatid. Paki-update nyo lang po mga kapatid. Yung mga hindi pa po nag-update. Kulang pa po yung mga nasa listahan natin. Yung mga
kulang pa po doon. Hap Vlog, nabalikan na kita, Manmanoy. Salamat po, sabi ni Hap Vlog. Yan, si Hap Vlog po ay meron nag-i-LS na din po siya, kaya kalambang nyo rin po para... Uy! Ano yun? Yun, nakalembang. May kumalembang. Yan po si Hap Vlog, nagbaba ng bahay, yung hindi pa po nyo naidikit. Dikit nyo na po. Para naman, pag nag-LS din siya, pwede nyo rin po siyang puntahan. Ayan, nandyan pa rin po si kapatid na Hermes Vlogs. Ang ganda daw ng background. Nakakagulat. Oo nga po eh. Nakakagulat yung kalembang. Yan, narinig yung kalembang na malakas. Yan, para kay Hap Vlog daw po yun, yung kalembang na malakas. Para po makalembang nyo ang kanyang kabahayan. Ayan po, may tinignan lang po ako. Ayan po si Hap Vlog, nandyan pa rin, si Hermes Vlog. Narinig yung malakas na kalembang. Ayan, puntahan naman po natin ang bahay ni kapatid na sa next na tayo. Coach Rexon Ilaga. Yan, puntahan po natin ang bahay ni Coach Rexon Ilaga. So, malaki na po ang kanyang bahay, si kapatid na Coach Rexon. Yan po, kalembangin si kapatid na Coach Rexon dahil siya rin po ay may LS na, mga kapatid, kaibigan. Puntahan si kapatid na Coach Rexon Ilaga. Tingnan natin ang kanyang mga kabahayan. Ayan po, siya po ay meron ng LS. Kaya kalembangin si kapatid na Coach Rexon.
Yan po natin itong healthy meal, Herbal Life Nutrition. Ayan po ang bahay ni kapatid na Rexon. Yan, Manmanoy, ganyan daw po sa iyo. Opo, bago yung setup. Pinag-aralan ng StreamYard. Yan, handmade. Ganda daw po kay Half Blood. Yan po, gumagawa ng nutritious Herbal Life Nutrition. Kabahayan po ni kapatid na ayan, salamat po sa mga nasa bahay pa rin ni host. Salamat po sa inyong mga suporta, mga kapatid, kaibigan. Yan, next po kay kapatid na okay po, kapatid na Royal Barber. Salamat po sa iyong pagpunta. Sige po kapatid. Sige po kapatid na Royal Barbers. Ayan mga kapatid. Ba't meron din? Ayan. Punta po tayo kay Hermes Vlogs pagkatapos ng Vlog, OTW po, sabi ni Vlog kay Handmade. Yan, ito po yung bahay ni kapatid na Coach Rexon Ilagan, Herbalife Nutrition. Yan, pagkatapos po, pupunta tayo kay Hermes. Yan po mga kapatid, na nasa 7 million in the house, meron po tayong yung mga hindi pa po yung kadikitan. Yan. Habang nagdidikitan ng mga kapatid, panoorin natin ulit. Yan, tapos na tayo kay Coach. Ngayon, punta na po tayo kay Hermes Vlog.
Hermes. Hermes pa po to. Hermes. Hermes Vlogs. Ayan, si kapatid ng Hermes Vlogs. Isa pa lang yung video mo po. Ayan. Intro lang po yung mapapanood natin. Punta po tayo sa bahay ni Handmaid. Handmaid. Bakit hindi ko po makita ang bahay ni Handmaid? Ito like din. Nasaan na po ang bahay ni Handmaid? Kapatid na Handmaid. May parehas kang pangalan, kaya iba yung lumilitaw. Pagkakit dad. Ayan, nakakaantok. Yan, habang hinahanap ko po ang kabahayan ni Handmaid, nasaan na po ba yung inyong bahay, kapatid na Handmaid?
Kapatid na handmade, di natin makita ang iyong channel. Gawin mo lang po, ilagay mo po dun sa YouTube Studio, tapos dun po sa setting, tapos your channel, tapos makakita po kayo ng keyword box doon. Ilagay niyo po yung keyword box, sa keyword box yung handmade nyo na pangalan sa YT. Ganun lang po, para pag na-type po yung pangalan nyo, agad na po siyang makikita kahit hindi gamitan ng link. Hindi po siya kasi nasa-search sa ating YT. So, para maging searchable po ang inyong mga pangalan sa YT, kay Lolo, kailangan po ilagay nyo dun sa keyword. Punta lamang sa YouTube Studio, tapos yung setting po. Press nyo yung setting. And then, punta po kayo dun sa your channel. Tapos po makikita nyo yung keyword box doon. Sa keyword box, i-type nyo po din yung pangalan nyo. Pag nandun na po, madali na siyang ma-search dito sa ating search box. At mas maganda po kung wala kayong kapangalan. So, unique lang po na pangalan. At saka yung hanggat maaari po, yung maiksi lang, huwag masyadong mahaba. At yung madaling tandaan po, yun lang yung gawin nating mga pangalan. Hindi masyadong mahaba, para pag sinerge sa yung madaling tandaan po. Yun po kasi yung mga suggestion, yung mga matatagal na sa YT. Suggestion po, yung mga pangalan, yung hindi mahirap i-search, yung hindi komplikado. Yan, tulad ni Hakbla, gandaling tandaan ng kanyang pangalan. Handmade, okay po yan, pero may kapangalan po kayo. Mas maganda po kung unique yung pangalan. Ayan, salamat po sa Diyos, kapatid, na Lagyan mo na lang handmade. siya ng handmade number. Handmade 22, kaya handmade ko. Opo, pwede mo siya pong lagyan ng handmade 22, handmade 03, ganun. Yung pong basta wala siyang parehong pangalan. Kung sa akin po dati, stay inspired. Nung pong ginagawa ko yung channel name ko, suggestion po kasi ng nasa YouTube, kailangan po bago ka gumawa ng YouTube name o yung pangalan ng channel mo, tingnan mo po muna kung wala kang kapangalan. So kung may kapangalan ka po, pwede mo siyang palitan. Dagdagan mo po ng hindi parehong-pareho kayo. Dati po ako merong kapangalan din, Stay Inspired. Dati walang PH po yung sa akin. So nilagyan ko po ng PH para kakaiba sa nung sinerge ko po kasi may kapangalan ako, Stay Inspired. So ginawa ko po, nilagyan ko lang siya ng PH, kaya hindi na kami parehas. So yun po, kapatid. Yan yung mga may kapangalan po dyan at hindi searchable. Pwede nyo pong palitan pa. Tsaka yung mahahabang masyado. Yan. Tips lang po yun, mga kapatid. Para kayo ay madaling mapuntahan sa inyong mga bahay. Yan. Yan po. Mega shoutout po sa mga nasa 6 million in the house. Ayan po, yung mga hindi ko pa po dikit, maya-maya lang po. Pagkatapos ko dito, ay pupuntahan ko po ang inyong mga kabahayan. At kay host po, kung hindi pa po kayo dikit na po at kayo mamaya ay ating babalikan. Ayan.
Yan, mega mega shoutout po sa mga nasa 6 million in the house pa. Yung mga ibang kapatid, hindi nagpe-prepare na para sa ating gawain mamaya. Yan, wag lang po natin kalimutan ang ating gawain. Ako rin po, maya-maya ay magsa-sign off na rin. Ayan, yung mga hindi pa po nyo kagikitan habang may oras pa, dikitan na po. Ayan, si Haklan, naibalik niya daw kay Handmaid. Salamat. Yun, Royal Barbers, dan na din po sa iyo, si Handmaid. Opo, kapatid na Handmaid, kaya mahirap hanapin ang iyong channel dahil may kapangalan ka po at hindi nakalagay sa keyword. Yan po kapatid, dagdagan mo lang ang iyong pangalan o kaya palitan. Ayan, hindi ko tuloy ma-flex yung channel. Hinahanap ko dito, iba pong Handmaid yung lumilitaw. Yan, HGTV Handmaid. Ito po yung lumilitaw sa aking monitor. Yan, hindi ko po ma-search yung sa inyo. Ayan, ang haba na ng nilakbay. So, ito pa po, mayroon pa rin kayong Handmaid na kapangalan. Sikat naman ito, 247 na siya. Yan, dami pong Handmaid. Kaya, oras na po kapatid para palitan o dagdagan mo po ang iyong pangalan. Yan, ang daming Handmaid. Ito naman, Handmaid Idea. Wala pa rin po yung sayo, kapatid. Ito naman, Cathy Handmaid. Ayan, wala po talaga. Ayan, salamat po sa mga nasa 7 million in the house pa. Mga kapatid na pa-BGBG dahil naghahanda na po sa ating gawain maya-maya lang. Ayan, salamat po sa mga nagbisita, sumuporta kay host. Salamat po mga kapatid, mga kaibigan. So, nasa 7 million in the house pa tayo mga kapatid. At maya-maya din may magpapaalam na rin si host. Kapatid na Handmaid ko ay nasa 110 na ang kanyang kabahayan. So, dito po sa aking cellphone, nakikita ko kayo. Na-search ko po yung pangalan mo. Pero, dito nga po sa laptop ay hindi ko po siya ma-search. Kaya, yun.
Sino pa kaya ang hindi ko na-flex? Baka may nakalimutan po ako dyan. Sino pa? Ayan, natapos na po natin ang ating mga kapatid sa kanilang mga kabahayan. Ayan, yung lahat po ng nag-ELS, pwede po yung mga bata-bata po po mga kapatid, yung mga konti-konti pa lang, yung kanilang mga kabahayan dyan, mga kaibigan po. Lagi, puntahan nyo na lang po yung mga nag-ELS. Yan, si kapatid na RC Gibbs. Pwede rin po kay si Rush Vlog, yung napadaan po kanina dyan. Doon po ako usually minsan nangingisda sa kanyang bahay kay Rush Vlogs. Nagamit po siyang pumupuntang mga isda. Madami pong isda sa kabahayan ni Rush Vlogs. Kaya yung mga bata-bata pa po dyan, pwede po kayong pumasok sa mga nag-ELS. Lahat po ng mga nag-ELS, pwede nyung pasukin, mga kapatid. Nung kami po ay bata-bata din, nagkukunti yung mga kaibigan, yan po yung may nag-suggest po sa amin na pumunta ka nga sa mga nagla-live streaming na ganito. So, yun po, pwede nyo silang puntahan sa kanilang mga kabahayan at kalimbangin po sila para po pag nagla-live sila na notification bell po, yun, manonotify po kayo na sila ay magla-live na. Si Empress Cuisine po, pwede nyo rin puntahan. Kapatid po yun ni kapatid ng El Bacani TV sa laman, si Empress Cuisine. Si Empress Cuisine po, may palaro siya. So, sa ngayon po, nagsa-silent LS siya. Ngayon, nagbibigay po siya ng entry. So, marami pong raffle siyang ipaparaffle sa August 15. Si Empress Cuisine po, magpaparaffle siya ng madami. So, pwede niyo po siyang bisitahin sa kanyang bahay para magkaroon po kayo ng raffle entry. So, pag pinuntahan niyo po yung LS niya, nililista niya po yung pumupunta doon. Tapos, bibigyan niya ng raffle entry. So, marami po siyang pinamimigay, mga kapatid. Kaya si Empress Cuisine po, yun, pwede niyong puntahan sa kanyang LS. Empress Cuisine. Yan po, yung kinlex ko po, yung bahay ni Empress Cuisine. Yan po, pwede niyo siyang puntahan dahil marami po siyang palaro, pa-games, tsaka pwede rin po makipag-visitan doon sa kanyang bahay. Yan po, tuwing 9 p.m. po siya ng gabi, nag-LS usually. Yung po schedule niya is 9 p.m. dito sa Philippine time. Yan po. Pwede niyo po siyang pasyalan sa kanyang bahay, si Empress Cuisine. Yan, pinalitan na po ni kapatid na si Big sa ating sa messenger.
So, naging kapatiran paangat na po siya. So, sa ating pong kapatiran paangat, so meron pa pong tatlo na hindi pa po naka-update. So, para sa ating watch hour, sa Monday na po yun, ginagawa na po ng ating kapatid. Ngayon, meron pa pong tatlo na hindi pa naka-update. Opo kapatid, happy SPBB po sa inyong mga lahat. Maya-maya lang po ay mag-stop na din si host at mag-prepare na rin po tayo para sa ating gawain mamaya. Sige po kapatid, happy SPBB po sa inyo. Ayan, nasa 6 million in the house po ba? Yung mga nandyan na naka-BG. Salamat po mga kapatid, mga kaibigan na sumuporta. Salamat po. SSB po. Ayan. So, in 15 minutes po, ay magpapaalam na rin ako para po makaprepare na rin para sa mamaya po natin, mga kapatid. Yan, salamat pa po sa mga nasa 6 million in the house. Yan, nasa 20 thumbs up po tayo. Salamat po mga kapatid at mga kaibigan na nagpunta sa bahay ni host. Ayan, nakabidyo na lang yung mga kapatid dahil naghihintay na sa ating third day. Exciting yung paksa para mamaya. Yan, magpe-prepare na ang mga kapatid para sa ating third day. Yan, salamat po. Ayan, wait lang po, sandali sa mga nandito pa.
Uminom lang po ako sandali, mga kapatid. Ayan, nandun pa po si Sakio Valdez. Salamat po. Ayan, habang may time pa po, yung mga hindi pa nakadikit sa iba dyan, habang naghihintay na lang po tayo ng ilang minuto at malapit na po mag-serve si host. Nagluluto pa po ako ng barbecue. Banana cue. Ayan, banana cue. Ayan, salamat po sa lahat ng nagpunta sa bahay ni host. Yung mga kapatid na RCX Channel, Kansipur Sports and Entertainment, Joel Barbers, ay, naglayas ako, Cooking Mamas, Florence TV, Hack Vlogs, yan, si kapatid na El Bacani TV, Lucy Repolo, Manmanoy, yan, Manmanoy, Hermes Vlogs, yan, salamat po mga kapatid. PH Me Melanie, yan, pati po ang kanilang mga kakambal na kanilang ipinamsak kay host. Maraming salamat po. Kapatid naman Manoy. Ayan, si Teyong Charles. Ito yung charlatay, kaya kayo. Si kapatid na Teyong Charles, nagdaan din po dyan. Si kapatid na Coach Rexon Ilagan. Yan, salamat po. Handmade. Hermes Vlogs. At Vlog. Yan, si kapatid na Sakeo Valdez. Si kapatid na El Bacani TV. Hindi ko na-flex yung pangalan niya. Siya po ang last kong iti-flex, si El Bacani TV. Saan ang buri mo i-flex ito? Ayan po, si kapatid na El Bacani TV. Ang aking sidekick. Ayan, siya na lang po ang hindi ko na i-flex yung bahay ni kapatid na El Bacani TV. Ayan po ang bahay ni El Bacani TV. Ang ating second day. Second day. Ayan, nakita ko. Pang-last daw siya. Pang-last, wala nang nanonood. Wala nang nanonood kay kapatid na El Bacani TV. Ayan.
Yan po ang ating second day, mga kapatid. Ayun, natapos na agad. Ang bilis naman. At ang bilis matapos, Elbacani. Ano pa yung gusto mong panoorin, Elbacani? Puro ka LS, no? Meron pang 4 million in the house na nanonood sa'yo. Kaya nilang sandali na lang, minuto, ay magpapaalam na po ako. Meron na lamang po akong 10 minutos, mga kapatid, na nandyan pa. Salamat po sa inyong pag-stay, pag-biji-biji. Ayan si Albacani TV, nung makamit niya ang 1K bananas. Congratulations. Ayan, malapit na pong magtapos si host. Meron na lamang po akong 9 minuto. Salamat po sa mga nakabidyo pa dyan, mga kapatid, kaibigan. Sa ating mga naging bisita. Kapala niya talaga dami. Kapatid na Dani ni TV, busy sa kanyang trabaho. Ayan, habang tayo po ay naghihintay ng kaorasan, maya-maya lang po ay babalikan ni Rose ang mga dumikit. At yung mga hindi ko pa natikitang mga kapatid, isa-isahan ko po kayo mamaya. Isa-isahin. Isa-isahin yung hindi ko pa po napupuntahan. Mga nasa listahan na hindi ko pa nabalikan. Nakalista naman po kayo. Ayan, yung mga kanindahan niyo po, yan ang mga gamitin niyo pag kayo ay malapit na sa graduation day. Katulad po ni Hack Vlog, yung pumunta kanina dito, malapit na po sa graduation day niyo. Sabi po kasi pag 900 na gano'n, yung mga kanindahan nila ang ginagamit para po hindi nalalagasan
Nalalagasan. Usually po kasi kung malapit na sa graduation, maraming nailalagas. Yan, para hindi po tayo malagasan, mas maganda kung may kakambal po yung account nyo. Lagyan nyo po ng kakambal. Para po yun ang yun po ang balik nyo. Yan po, mga kapatid, yung mga batang kapatid, punta lang po kayo sa mga nag-i-LS, yung mga may paangat program, sa mga maraming bisitang pumupunta. Mas madami po kayong mabibigit na isda doon. Kaya, pag may nag-i-LS po, sigurin. Siyempre, speaking, mag-i-LS po yan, kaya puntahan nyo lang po sa kanyang bahay. Si Dan Mini TV po, yung kapatid, busy lang siya sa trabaho ngayon. Kasi kapatid na Dan Mini TV po, meron din po siyang kabahayan na nag-i-LS din tuwing Wednesday, 10:30 a.m. Philippine time. So, pwede rin po natin siyang puntahan sa kanyang bahay. Siya po ay nag-LS. Meron din siyang ka-games. Papag-games po siya. Ayun, nananalo din ako sa kanyang mga pag-games doon dahil iba rin po yung mga may palaro pag-games kaya masaya. So, next time po, pwedeng magpa-games din tayo. Magbibigay ng free load at saka WH. Para naman din makatulong po tayo sa mga nag-aabol ng WH na kagaya ni Rose. Ayan po, meron na lamang 4 minutes na natitira si Rose. 4 minutes na lang po at ako'y magsa-sign off na sa ere. Preparing for the last day of our Thanksgiving at saka po, yan, magluluto pa ng banana cue. So, upload lang po tayo ng mga video mga kapatid. Kaya LS po, nakakatulong din dito sa WH natin. Pero mas maganda po kung nag-upload tayo ng maraming video. Malay nyo po, may mag-viral sa mga video na upload natin. Yun po ang pag-asa natin. Yan, ipagdasal na rin po natin na may mag-viral sa ating mga video para po tayo ay makabawi sa ating mga manonood, sa mga viewers po natin. Yan. Yun lamang po. At ilang 3 minuto na lang ang hinihintay ni Rose. Ayan, yung ginagawa ko po, araw-araw po nag-upload ako ng mga video. Ina-upload ko po para maragdagan ang mga nanonood pa. May karagdagan silang mapanood para po ang pag-asa po natin din ay yung marami tayong video na gagawin. Yan. At yun, maghintay lang po tayo na may mag-viral sa ating mga video.
At yun po, sumali tayo sa ating mga kapatid na isama para tayo po ay kanilang masuportahan at sumuporta din po tayong palagi. Ayan. 2 minuto na lang at ako po ay magpapaalam na. Ayan. Nagbibilang na lang po tayo ng oras. Ayan. Salamat sa lahat pa po na nag-stay at nagbibigyan, mga kapatid, mga kaibigan. Salamat po. Konting minuto at segundo, ako po ay magpapaalam na. Ayan, kung meron po ako hindi pa na may nakalimutan o hindi nabanggit, pasensya na po. Mega shoutout sa lahat ng pumunta sa bahay ni Rose. Salamat sa pag-isip, sa pag-support. Happy pasalamat po sa lahat ng mga kapatid. Si Daddy Glory po. Ayan. Ito na po at magsa-sign off na si Rose para ako ay makapag-prepare na rin sa ating last day of Thanksgiving. Ayan. Happy pasalamat po mga kapatid. Ayan. At ako po ay magsa-sign off na sa ere. Prepare. At magluluto pa ng barbecue. Banana cue. Pero meron tayong pang-merienda mamaya. Ayan. Ayan po, sign off na po ako mga kapatid. God be the glory po. Happy pasalamat. Ayan. Maraming salamat po.